Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. 5 suspect sa rentang last scam, arestado. 8 sasakyan na-recover. Lasatin at Rivera, handang dumalo sa debate upang maglatag ng programa para sa Angeles City. Ilang kandidato sa Pampanga, naiipit sa pagitan ng lokal na partido at nasyonal na kandidato. At partisipasyon ng civic sector sa pamamahala, mahalaga sa pagpapaunlad ng syudad. Levy P. Laos, isang mabuting ehemplo ayon kay Rodriguez. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Babala po sa mga may-ari ng car rental agency o nagpaparenta ng sasakyan. Modus operandi po ngayon ng mga kawataan ang pagsasangla ng mga nirentang sasakyan. Sa Bulacan, 5 katao pong naresto habang na-recover naman ang 8 sasakyan matapos magsumbong ang isang concerned citizen. May report si Felix Barrios. 5 kataong inaresto ng Regional Highway Patrol Unit sa Bulacan. Ito ay matapos silang ireklamo ng isa sa kanilang biktima sa umano'y rent-sangla scam. Sa nasabing scam, re-renta ng sasakyan ng mga suspect, tsaka ito isasangla at di na maisosoli sa may-ari. Nakilalang 5 suspect na sina Jeneline Godoy, Harvey Odin, Lorenzo Sagayap, John Ace Chavez at Carlo Etomay. Sila ay pawang mga residente ng lalawigan ng Bulacan. Sa pagharap ng mga suspect sa CLTV News, kanila naikwento ang kanilang papel sa modus, habang itinanggi naman ng iba ang kanilang di umano'y pagkakasangkot sa krimen. Ano po, ako po yung humaharap po doon sa mga tao. Pagka kailangan daw po nila ng driver, pinupuntahan po ako sa bahay. Ano lang po, nasundo lang po, nasama lang po ako. Po, doon po ako sa bahay niya kasi bahay po. Minsan po sinasama niya po ako pero hindi ko po alam kung ganun yung mga transaksyon nila, boss. Ako po yung nagre-rent ng sasakyan. Ayon kay Police Major Michael M. Villar, team leader ng Provincial Highway Patrol Group sa Bulacan, nagugat ang pagkakaresto ng mga suspect dahil sa sumbong ng isang concerned citizen. Nung March 1, mga 10:30, may tumawag na isang concerned citizen na sinasabi niya, yung sasakyan doon niya is allegedly nasa Lumadigato, Marilao. So, at the same time, may isinasangla pang Montero. Ngayon, doon sa information na yun, nagpatakbo ako, personally kung tumakbo ron, pinuntahan namin, ino-offer pa sa kanila yung ipalit yung Montero. Nung wala nang gano'n, pinaresto ko na. Pumunta na kami, in-invite natin sa opisina. Nalaman namin na gano'n yung kwento. At the same time, during that day na yun, may mga sinabi pa siya during the interrogation, umamin na yung grupo, may mga certain sasakyan pa silang na ibenta sa iba. Na isangla sa iba. So, yun yung flow niya. So, yun na namin dito, nakuha yung Avanza, then Montero. After that, during interrogation niya, may mga sasakyan pang tinuro. Sa ngayon ay umabot na sa 8 sasakyan ang na-recover ng Provincial Highway Patrol Group ng Bulacan. Posible pa raw itong madagdagan ayon kay Villar. 8 yan, possible pang madagdagan. After kasi may mga certain possible pang napagsanglaan sa ibang tao. Malaki naman daw ang pasalamat ng isa sa mga biktima na may-ari mismo ng rental car agency sa PNP Highway Patrol Group. Nakatulong din daw dito ang Global Positioning System o GPS na naka-install sa mga sasakyan. So, awa naman ng Diyos na recover namin dahil yung ibang trackers po ay hindi natanggal. Ilang unit pa po ang inyong nawawala? Meron pa po kaming 3 unit na kailangang pero trackable pa naman po ngayon dahil hindi po alam nung pinagsanglaan na may mga GPS trackers po yung sasakyan. Pinatayan na po kasi namin sila ng makina. Ayon kay Villar, sasampahan na raw ng patong-patong na kaso ang mga suspect. Nagpasalamat din ito sa kanyang mga kabaro at sa mga concerned citizens na nakisa para maging matagumpay ang kanilang operasyon. For inquest sila ngayong araw na to. So, nakalagay dito sa yung 10883 natin, yung anti-carnapping, then estapa through falsification. Yes, siyempre, dito sa atin, tulong-tulong din team ng HPG Bulacan. At the same time, yung mga other concerned citizen na talagang tumutulong din para sa atin na ma-prevent yung ganyang sitwasyon or mga pangyayari na makapangloko sa ibang tao.
Babala naman ni Villar sa publiko. Yes, iyan ang paulit-ulit na inaano ng Hayop Patrol na nagkakaroon na tayo ng flyers, paalala sa mamamayan na huwag masisilo dun sa konting may offer kuminsan, tapos mababang renta or benta allegedly, at the same time yung malaking kita ron sa sasakyan. So, unang-una, ang Hayop Patrol, laging bukas yan. Marami kaming Hayop Patrol sa mga probinsya. Bago nila kuhanin yung sasakyan, pwede natin ipa-check o ipakita yung mga dokumento. Huwag silang maniniwala dun sa tamis ng salita nung kung sino may taong nag-o-offer ng magandang offer tungkol sa sasakyan. Felix Barrios, CLTV News. Sa laging handa public briefing nitong Miyerkules, sinihayag ni Education Secretary Leonora Briones na nasa mga magulang pa rin daw ang desisyon, ngunit hinihikayat pa rin nila na ipabakuna ang mga bata. Narito ang detalye. Hindi raw rekisito ang bakuna kontra COVID-19 para sa mga estudyante sa basic education level upang makabalik sa in-person classes. Ito ang nilinaw ng Department of Education o DepEd. Sa laging handa public briefing nitong Miyerkules, inihayag ni Education Secretary Leonor Briones na nasa mga magulang pa rin daw ang desisyon, ngunit hinihikayat pa rin nila na ipabakuna ang mga bata. Pero para sa mga guro at DepEd employees, mandatory daw ang vaccination lalo sa mga dadalo sa physical classes. Ang mga hindi pa bakunadong staff o guro na papasok sa school premises ay dapat magpresenta ng swab o antigen test results. Dagdag pa ni Briones, walang naitalang COVID-19 transmission sa pagsasagawa ng pilot limited face-to-face classes na dinaluhan na higit 15,000 mag-aaral. Samantala, as of March 2, higit 4,000 public schools at 76 private schools na ang nagdaos ng limited in-person classes. Base sa datos noong February 22, 6,145 public schools ang nagpahayag ng kahandaan para magsagawa ng in-person classes sa ilalim ng Progressive Expansion Phase ng DepEd. Binigyang diin naman ni Secretary Briones na kahit nag-shift na sa Alert Level 1 ang Aurora, Bataan, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Angeles City at Olongapo City at higit 30 ibang lugar pa sa bansa, ang in-person classes ay component lamang ng blended learning approach ng DepEd at mananatili pa rin ang online classes. Angelica Cara, CLTV News. Mahalaga raw ang partisipasyon ng civic sector sa pagpapaunlad ng syudad. Ayon kay dating City of San Fernando Mayor at Mayoral Aspirant Attorney Oscar Rodriguez. Isang mabuting halimbawa raw dito ang legasiya ni yumaong business leader at countryside development champion na si Levy P. Laos. Ito ang naging pahayag ni Rodriguez sa forum na ikinasa ng Rotary Club of San Fernando para sa mga tumatakbong alkalde ng syudad. May detalye ng balitang yan si Paolo G. Santos. Upang higit na makilala ang mga kandidato sa pagkaalkalde sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, isang forum ang inilunsad ng Rotary Club of San Fernando. Si dating City Mayor at dating Pampanga 3rd District Representative Attorney Oka Rodriguez ang naging panauhin ng grupo nitong 2 ng Marso. Sa nasabing forum, binigyang diin ng mayoral aspirant ang mahalagang papel ng pribadong sektor sa pangungobyerno at higit na pagpapaunlad ng syudad. Isang mabuting halimbawa umano dito ay ang legasiya ng yumaong civic leader at countryside development champion na si Levy P. Laos. Sino ang unang-una sumigaw? Paring Alan. Decongest Metro Manila. It was Paring Levy. Forward-looking, visionary talaga yung tao na yan. Pakialamero, sa interes ng bayan, nandiyan siya. Pagbabahagi ni Rodriguez, isang unconventional businessman na maituturing si Mr. Laos. Hindi raw kasi ito natatakot na makialam sa usaping panlipunan. Normally, pasensya na kayo mga kaibigang businessmen, hindi kayo nakikialam sa mga ganun di ba? Pero siya, kasawsaw. Saludo ako sa kanya. Kahit nasa kabilang buhay na siya,
Kaya naging bahagi at main subject matter ng aking sharing sa inyo because of what he did. Sa pagbabalik tanaw ng dating alkalde na ibahagi rin niya ang naging papel ni Ginoong Laos sa pagbangon ng Pampanga matapos ang pagragasa ng lahar mula sa Bulkang Pinatubo. Ani Rodriguez, kapupulutan daw ito ng aral at isang inspirasyon ang nagawa ni Mr. Laos sa pagbangon ng siyudad San Fernando mula sa pandemya. But I want to emphasize one personality, one character to perhaps engage you in a move to memorialize his contribution to the nation, to the province, and particularly to the city. Natuparan rin daw ang pangako ni Rodriguez sa namayapang civic leader ang kanyang muling pagtakbo bilang alkalde ng siyudad San Fernando. Panawagan niya sa mga botanteng Fernandino, tignan na mga kumakandidato gaya niya na mayroong malinaw na commitment na isama sa pangungobyerno ang mga pribadong sektor para mapabilis ang pagbangon ng ekonomiya. Kana kung tenga ko kaya, gilutan. At ko nimisan makasabing tulupad ka rin ka na akong tenga ko. Kasi maging karakter ko sa sinabi ko ito parang kaya. Samantala, kabilang daw sa magiging prioridad ni Rodriguez sakaling muling makabalik sa City Hall ay ang pagpapaunlad ng human capital ng siyudad ng San Fernando. Nasimulan na raw ito ng kanyang lideratura kahit noon pa sa pamamagitan ng Massive Schools Program o ang pagtatayo ng mga integrated school sa kada komunidad. Mahalaga raw na armasan ng sapat na karunungan at kakayahan ang mga mamamayan upang maging madali ang paghahanap ng trabaho para sa kanila, lalo na't malapit ang syudad sa mga economic zone. Ang synergy o kombinasyon daw ng mga economic zone sa gitnang Luzon gaya ng Clark Freeport Zone at Subic Bay Freeport Zone ay tunay na malaki ang potensyal ng lokal na ekonomiya sa San Fernando. Itinutulak din ni Rodriguez ang horizontal governance upang walang mapag-iwanan na sektor. Para sa presidente ng Rotary Club ng San Fernando na si Ferdinand Tamtanco, realistic na maituturing ang pagtutulak ni Rodriguez ng business confidence ng mga mamumuhunan sa syudad. Malaki po ang nabahagi ni Tatang Oka regarding sa business. I think na talagang in a few years talagang ang Pampanga is progressive na siya. Naniniwala naman si Engineer Alan David na kailangang bigyang importansya ang kwento ng mga civic leaders gaya ni Ginoong Laos na may malasakit umano sa bayan. Kung I am an eyewitness, Kengewan, not only for the city of San Fernando, during the crisis of Mount Pinatubo, in so many instances. Bukod kay Rodriguez, nauna nang umupo sa forum ng Rotary Club ng San Fernando si Vice Mayor Jimmy Lasatin na tinalakay naman umano ang epekto ng isabong sa komunidad. Sina Board Member Ross B. Henson at Kapitana Vilma Kaluwag naman umano ang sasalang sa forum sa susunod na linggo. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Nasa Dinad Rivera handang dumalo sa debate upang maglatag ng programa para sa Angeles City. Atin ang kandidato sa Pampanga na iipit sa pagitan ng lokal na partido at nasyonal na kandidato. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga naunang balita ngayong araw. Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete.
America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Now tell me what you gonna do. There ain't nowhere to hide when judgment comes for you. Let's see you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, habang papalapit ang pagsisimula ng kampanya sa local election, kinumpirma po ng company re-electionist Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Jr. ang kanyang kahandaan sa pagkakaroon ng debate ng mga kandidato para po sa pagkalkalde sa syudad. Ang kanyang katunggali na si Councilor Amos Rivera hindi raw aatras sakaling maikasa ito anumang oras. May detalye si Paulo G. Santos. Mainit na usapin ngayon sa panahon ng halalan ang pagdalo ng mga kandidato sa mga debate upang ihayag ang kanilang mga plano at programa kaugnay ng iba't ibang issue. Matatandang hindi sumipot sina Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. at Vice President Candidate Mayor Sara Duterte Carpio sa debate na inorganisa ng CNN Philippines kamakailan. Si Mayor Duterte Carpio naman, sinabi na rin na hindi siya dadalo sa COMELEC-sponsored debate na nakatakdang ganapin sa ika-20 ng Marso. Habang tinitignan pa ni Marcos Jr. ang format ng debate bago siya magdesisyon kung siya ay dadalo muli o liliban dito.
Sa lungsod ng Angeles na isa sa mga vote-rich area sa Pampanga, karaniwang tagpo na lamang umano tuwing halalan ang pagkakaroon ng debate ng mga lokal na kandidato. Karaniwang inoorganisa ito ng iba't ibang stakeholders at business sector ang mga debate o forum sa syudad. Ayon kay Angeles City Mayor and Aspirant Councilor Amos Rivera, hindi raw siya aatras kung sakaling magkasanang debate sa lungsod ngayong nalalapit ang eleksyon. Hindi raw ito nakabase sa magiging pagdalo ni re-electionist Mayor Carmelo Lasatin Jr. Whether he attends or not, it does not really matter, no? Kung pupunta ako doon, it's really for me para makita ng mga botante na kaya natin sagutin yung mga tanong, no? Pero kung pupunta man siya, that will be good for our voters also. Siyempre, lalo na incumbent po siya, may mga tanong dyan na would really relate dun sa 3 years na performance niya as the incumbent mayor. Samantala, kinumpirma naman ng chief advisor nila sa na si IC Calagwas na dadalo sa debate ang alkalde sakaling may magtulak muli sa Angeles City. Nakatakda namang magsimula ang kampanya ng local candidate sa darating na March 25. Matatanda ang isang debate ng mga kandidato sa pagkaalkalde sa Angeles City ay naipalabas sa CLTV noong 2019. Lumahok dito sina dating Vice Mayor Brian Nepomuceno, dating Clark International Airport Corporation President Alex Caugiran at si Mayor Lasatin na kalaunay nagwagi sa eleksyon. Paolo G. Santos, CLTV News. Magkakasama sa isang partido, hindi magkatulad ng sinusuportahang nasyonal na kandidato. Ito po ang senaryo ngayon sa pagitan ng ilang kandidato sa bayan o sa lalawigan ng Pampanga. Para sa iba pang detalye, narito ang ulat ni Paolo G. Santos. Makulay umano ang politika sa Pampanga ngayong magkasabay ang nasyonal at lokal na eleksyon. Ang intindihin ng mga kandidato ay hindi na lamang ang lokal na partido, kundi maging ang kinabibilangan na national political party. Kagaya na lamang ng sitwasyon ni Candama Mayor Rene Maglangke na kasapi ng aksyong demokratiko ni Mayor Isko Moreno na humahabol sa pagkapangulo. Isa si Maglangke sa mga sumalubong kay Mayor Isko nitong Miyerkules nang bumisita ito sa Pampanga. Ngunit si Maglangke ay miyembro din ng local party na kambilan ni Governor Dennis Delta Pineda na wala pang opisyal na iniindorsong kandidato, ngunit ilang beses na ring tinanggap sa Pampanga si Presidential Candidate Ferdinand Marcos Jr. Sa text message na ipinadala ng alkalde ng Candaba, susunod daw siya sa kumpas ni Governor Pineda pagdating sa susuportahang presidente kahit pa kaanib siya sa partido ni Mayor Isko Moreno. Maliban kay Mayor Maglangke, naipit din umano si Engineer Resty Sibug na Vice Mayoral Candidate sa Candaba, Pampanga, na kapartido ni Manila Mayor Isko Moreno. Sa kabilang banda, ang kanyang paghabol ay nasa ilalim ng Team Bailon na kasapi ng Liberal Party at sumusuporta naman kay Presidential Candidate VP Leni Robredo. Ngunit taliwas sa gagawin ni Mayor Maglangke, mananatili umano na kay Mayor Isko ang kanyang loyalty pagdating sa nasyonal na kandidato. Nung una po kasi ako lumakad, bali independent po ako. That was August and September. Nung magkaroon po kami ng coalition, nakapag-usap na po kami sa partido ng Bilis Kilos case. So, nakiusap po ako kung mag-lelene po sila, pabayanan na po nila ako dahil meron na po akong commitment sa Bilis Kilos kay Presidential Isko. Malinaw naman daw ang kanilang usapan pagdating ng pangangampanya kapag may kasamang kandidato sa pagkapangulo. So, kumusta naman, siyempre, yung mayor mo, pink naman. Paano naman yun? Kami naman po doon sa, bago nga po kami mag-usap, nung kumuha po sila ng kona sa pink naman po kay Presidential Leni po. So, ako po sa scoop po ako. Yun po yung nangyari. So, paano yung magiging proclamation rally ninyo kung sakaling iwalay kayo ng iba kayong broad partido? Opo, parang gano'n na nga po ang mangyayari. Pagkasama po sila kay Len, hindi po ako sasama. Tapos dito nga po kay Presidential Isko Moreno. Hindi mo kayo naiipit? Hindi naman po sa local po, hindi naman po gano'n ka-importante yung mga presidential Samantala, naguguluhan na rin umano siya sa kilos ni incumbent Mayor Rene na hindi niya tiyak kung local leader pa nga ba ng aksyong demokratiko. Parang hindi na po ata. So,
Sa amin po, parang siguro po sa ngayon, sa Candaba, parang loan bilis kilos po ako ngayon sa Candaba. Sa sitwasyon naman ni Board Member Attorney Jun Canlas, siya ang tumatayong leader ni Mayor Isko sa Pampanga. Miyembro din siya ng Kambilan Party ni Governor Pineda. Para sa kanya, bagamat mahalaga ang bilang ng mga local leaders para sa kandidatura ng kanyang kandidato sa pagkapangulo, babawi na lamang umano sila sa social media. Technically, bilangan ng leaders no? Malaking bahagi yan na meron ka mga kasama sa lokal na nagiging boses mo para maibahagi mo ang pangarap mo para sa bayan. No? Pero ngayon, ano na ngayon eh? Malakas na pare yung yung social media. Sa pananaw naman ng kolumnista na si Max Sangil, nasa performance ng mga local political leader pa rin kung sila'y totoong influencer sa kanilang distrito. Mulat na rin umano kasi ang mga botante na hiwalay ang kriteria nila sa pagpili ng national na kandidato. Mga tao naman pero mas really makapag-iisip yan. Though of course they can sway yung mga kanilang followers, no? Depende sa depende sa leader kung gaano kalakas yung leader na yun. Hindi rin umano matatawaran ng impluwensya at malawak na network ng Pineda Clan. Abay naman, one of the more influential families in any constituency, lalo na rito, Pampanga. Talagang malaki at malapad ang network ng mga Pinedas. Sa gusto mo, they can deliver some chunk of votes. Higit 1.5 million ang registered voters sa Pampanga ngayong sabayang halalan ng lokal at nasyonal. Kasama sa top 10 vote-rich province sa Pilipinas ang lalawigan. Sa pananaw ng ilang mga kabalin na aming nakapanayam kung may halaga pa ba sa kanilang voters' preference ang loyalty sa partido sa halalan, ang lumabas na samot-saring opinyon. Hindi na po kasi dapat kung saan ka nakafocus na dun ka na lang po kasi yun nga po, balingbing, mga plastic, ganun po. Dating kaaway nila, ngayon nagiging kakampi nila. Parang din, dahil politika nga, usapang politiko. Hindi na importante para sa akin, sir, yung ganun. Yung balingbing man nasa tao na kung sinong iboboto nila. Samantala, wala pang opisyal na kandidatong iniendorso ang Administrasyong Pineda. Ito ay sa kabila ng pagbubukas ng Kapitolyo sa pagbisita ni Presidential Candidate Mayor Isko Moreno at Ferdinand Marcos Jr. Paolo G. Santos, CLTV News. Binuksan ni Pampanga Governor Dennis Pineda ang Kapitolyo ng lalawigan sa pagbisita ni Presidential Aspirant Mayor Isko Moreno. Ikinatuwa naman ni Moreno ang mainit na pagtanggap sa kanya ng ilang Kapampangan leaders. Ang detalye ng balitang yan at iba pang update sa mga presidential candidates sa ulat ni Jenna Lumbang Baruna. Personal na sinalubong ni Governor Dennis Pineda si Presidential Candidate Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa kanyang pagbisita sa Pampanga nitong Miyerkules, March 2. Kasama ni Dumagoso si Vice Presidential Candidate Doc Willie Ong at iba pang senatorial balls. Pinapasok ang Aksyon Demokratiko slate sa Kapitolyo upang dito magkaroon ng pagkakataon ang ilang mga Kapampangan na magtanong sa kanilang mga plano oras na maluklok sa pwesto. Happy na nandito kami, tinanggap kami, libre pa chicha namin. Saan ka nakakita ng ganong gobernador, di ba? Dumating kaming tao, nireceive kaming tao, alis kaming tao, tinuring kaming tao. Saan ka pa kukuha ng ganon? Yung iba nga, permit pa lang binabawi pa Nilinaw naman ni Mayor Isko na walang pressure kay Governor Pineda ang kanyang presensya. Ngunit tatandaan umano niya ang mainit na pagtanggap ng gobernador sa kanyang team. Pero for the meantime, I will leave it that way. Sapat na yung naging mabuti, yung pamunuan ng lalawigan at 10 ng kanyang mga kasama, yan, hindi ako lumilimot. Yun lang naman. Dahil bata pa ako, hindi pa ako makakalimutin. And it goes both ways. Maliban kay Governor Pineda, kasama ding sumalubong kay Mayor Isko, sina 3rd District Board Member Jun Canlas at Candaba Mayor Rene Maglangke.
Sa kabila nito, walang opisyal na endorsement ang lideratong Pineda sa mga kandidato sa nasyonal na level. Para sa iba pang balita, sa unang pagkakataon ay isinapubliko ni volleyball superstar Alisa Valdez ang kanyang pagsuporta sa isang kandidato. Ang nakasungkit sa kanyang endorsement, si presidential candidate VP Leni Robredo. Tahasan niyang sinabi sa kanyang Twitter account with hashtags na iboboto niya si Leni. As of March 3, mayroon na itong 66.8 thousand na likes. Si Valdez ay isa sa pinakasikat at most followed athlete ng bansa. Maliban sa kanya, nagpahayag na rin ng suporta via social media sina volleyball stars Gia Morado, Ponggay Gaston, Denden Revilla, Jem Ferrer, Rex Intal at Ish Folborosa. Samantala, nagsilbing panauhin si presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. sa General Assembly ng League of the Municipalities of the Philippines o LMP, kasama ang katandem nito na si Davao City, Sara Duterte Carpio. Ang LMP ay mayroong 1,480 members. Ayon kay LMP President Narvacan Ilocos Sur Mayor Luis Chavez Singson, 80% na mga ito ang sumusuporta sa unit team. Sa panig naman ni presidential candidate Senator Manny Pacquiao, hindi raw siya natitinag sa resulta ng mga inilabas na survey kung saan kadalasan siya ay pumapalo sa pangatlo o pang-apat na pwesto lamang. Sanay naman daw siyang dehado ngunit bandang huli ay naipananalo niya pa rin ang laban. Inihahalin tulad niya ito sa laban niya kay American boxer Oscar De La Hoya noong 2008 kung saan tanging siya lamang daw at ang kanyang team ang naniniwala na maipananalo niya ang laban. Ngunit bandang huli, siya ang nahirang na winner. Higit umanong mapo-focus si Senator Pacquiao sa mga mahirap dahil hindi sila nagre-representa sa lumalabas na survey. Diyan na Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang Gabriela Party List na si Representative Arding Rosas. Manatili na katutok at magbabalik ang CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Love is not a miracle nor a fantasy. It is a very fabric that holds life together. What gives meaning to our life? We are born as loving beings, and we can deepen our love through practice and intention.
The more we cultivate loving, the more love there is in our life. Discover all that life and love has to offer. Nagbabalik ang CLTV News. Pinagdiriwang po tuwing buwan ng Marso ang Women's Month. Dito ginugunita ang tagumpay at sakripisyo ng kababaihan sa ating lipunan. Inaalala rin tuwing ganitong buwan ang pakikibaka ng kababaihan laban sa hindi patas na pagtrato at pang-abuso. Upang higit po nating mapag-usapan yan, kilalanin po natin ang kandidatong nagsusulong umano ng kapakanan ng kababaihan. Kasama po natin sa ating programa si Gabriela Representative Arlene Brosas. Kong, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Hello, magandang gabi din sa inyo. Magandang gabi sa inyo sa CLTV News at sa iyo, Jen. Magandang gabi sa inyong mga tagapakinig. Happy Women's Month po sa inyo, Kong, at sa lahat ng mga kababaihan. Yes, of course. Happy Women's Month sa inyo. Alam niyo po, nag-kick off na ito noong March 1, ano? At ina-anticipate na natin ang Marso 8 na araw ng mga kababaihan, kung saan talagang marami ang nagmamarcha tuwing araw ng kababaihan. At kayo po ay abala, no, para po sa paghahanda dito sa selebrasyon na ito. Anyway, kumusta po ba ang sitwasyon ng mga kababaihan ngayong pandemya? No? I'm sure you can talk so much about this, ano, dahil kayo po ay nasa Gabriela. Yes, oo. Tama ka dyan, Jen. Ano, talaga namang ang sinusulong kasi natin ay para sa kapakanan, no, ng kababaihan, bata at bayan. Of course, ang itsura natin ngayon dahil nung panahon ng pandemya, kahit nung hindi pa panahon ng pandemya, napakahirap na para sa mga kababaihan ng sitwasyon dahil kulang ang ayuda, tapos hindi maayos ang ating response kaugnay sa health, no, sa kalusugan, and nawalan po ng napakaraming kabuhayan, no, ang ating mga kababaihan. At yun ang unang-una o pangunahin talaga nilang inaangal sa ngayon. Hanggang ngayon po ay kabuhayan o kawalan ng trabaho ang kanilang angal. Kaya yun po yung sitwasyon na meron tayo. At the same time, marami pa rin abuso. In fact, nag-spike up nga yung mga abuso, lalong-lalo na sa mga kababaihan katulad ng domestic violence at katulad din sa mga bata kung saan sila ay naaabuso sa online, yung sexual abuse and exploitation na tinatawag. Alright. Ngayong panahon po ng pandemya, ano, alam naman po natin yung role ng mga nanay, nabanggit niyo nga po, no? Yung isang problema is yung kawalan ng trabaho. At alam po natin na kapag ang partner, no, sa isang pamilya, halimbawa nawala ng trabaho, ang nanay ang gumagawa talaga, no, ng paraan para po buhayin yung pamilya. And having said this, paano pa po kaya yung mga single parent, yung mga single mom, no, sa bansa? Paano po ninyo sila tulungan? Yes, actually, tama ka dyan, Jen. Ang bumabalik ka talaga yung mga kababaihan, lalong-lalo na mas dagdag ito kapag solo parents sila. In fact, yung mga pagtaas ng presyo, yung pagtaas ng langis, dagdag ito, no, na problema sa ating mga mamamayan. Sa kasalukuyan, magkano na yung inabot nung presyo ng langis ngayon. Tapos iba-iba pa siya dahil mas mataas sa probinsya kaysa dito sa Manila o sa NCR. So, ang budget ni nanay talagang mahigpit na mahigpit sa kasalukuyan.
Kaya yung mga demands o kahilingan ng mga kababaihan dapat talagang mapakinggan. Pero sa usapin ng solo parents, of course, ang gusto talaga natin dyan, maipasa yung panukala natin ng solo parents, yung mga abyenda sa Solo Parents Welfare Act, katulad ng pagpapabilis ng pagkuha nila ng ID para makuha nila yung mga tamang benepisyo para sa kanila. Siyempre, meron po dyan, included dyan, yung iba't ibang mga discounts na kailangan ng ating mga solo parents, katulad ng discount sa tuition fee, katulad ng discount sa pananamit, no, sa mga damit na bibilhin para sa bata at saka sa solo parents. Ganun din sa mga food, no? Food na subsidy, kailangan po yun. So, meron po tayong nakasala ngayon na panukalang batas para i-amyenda ang solo parents. Okay. Balikan ko ho, Kong, no, yung nabanggit po ninyo na pang-aabuso, no, sa mga kababaihan. Ano po ba yung programa na isinusulong po ng inyong grupo, no, tungkol po dito sa usapin na ito, no, sa pang-aabuso sa mga kababaihan? Nabanggit nyo nga ho, no, makikita sa datos na in this time of pandemic, talagang mas nag-spike, tumaas yung mga ganitong kaso. Yes, oo. In fact, yung violence against women and children, talagang malaking issue siya, no? Kasi sabi nga natin, tumaas siya kahit sa panahon ng pandemya. Ibig sabihin, hindi na-rescue, hindi na-rehabilitate, hindi makalabas yung magre-rescue at yung biktima. So ibig sabihin, hindi sila nakakapag-report. Unrecorded ang mga cases nung nakaraan. At nung lumabas yung mga cases, tumaas talaga siya ng sobra-sobra. So ibig sabihin, hindi nakaresponde ng proper yung ating pamahalaan kaugnay dito sa mga nangyari sa ating mga kababaihan. Pero sa programa kasi na yan, alam niyo po, ingrained naman no? Pinasa natin yung batas para dyan yung Anti-Violence Against Women and Children. Ganon din, pinasa din natin yung EVAUC or Electronic Violence Against Women and Children para maprotektahan yung ating mga mamamayan. But apparently, sa implementasyon, nagkakaproblema kasi hindi naman siya nai-implementa ng mabuti. Katulad nga nung panahon ng pandemya, dahil nangangapa, dahil walang makinarya, walang mechanism kung paano talaga maipapatupad ito sa panahon ng pandemya, ganun ang nangyari. Nag-worsen ang mga cases. So ngayon, hinaharap natin ito ng mas malala. Ano ang pwede pa nating magawa? Sabi natin, kailangan talaga palakasin yung mga batas katulad ng laban sa rape, no, na batas or anti-rape law. Ganon din, kailangan magkaroon ng aggressive na pagbibigay ng serbisyo sa mga biktima ng abuso. Tapos sinasabi din natin, malaking bagay talaga na nagkakaroon ng information dissemination kaugnay sa mga ganitong batas, ganitong mga panukala natin. Kaya kami po sa Gabriela Party List, patuloy namin itong sinusulong. Kasi hanggang ngayon, hindi pa rin nagkakaroon ng amendments o amyenda sa anti-rape law. Hanggang ngayon, nasa sala na po ng Pangulo, hindi pa nagiging batas. So kailangan po natin yan i-push through. Kailangan po natin yan talagang ilaban. Kaya po kami nandito, kasi kailangan talaga sa Kongreso nang magtatanggol para sa karapatan at kagalingan ng mga kababaihan. Okay, having said that, ano po ba ang katangian ng mga babae na masasabi po nating makakatulong sa pag-unlad ng bayan? Kung kababaihan, syempre ang gusto natin ng mga kababaihan talaga natin ay nagsasalita. Sila ay very vocal sa kanilang situation. In fact, ngayon po nagkakaroon tayo ng Women's Summit sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa para makuha yung tinatawag nating women's agenda na importante na malaman ng mga kumakandidato, 'di ba? Kasi bakit? Itong mga women's agenda, ito ay pagresponde sa tunay na realidad ng mga kababaihan sa kasalukuyan. For example, kailangan nila ng health services, kalusugan, 'di ba? Pangalawa, kailangan nila ng ipagtanggol ang kanilang mga karapatan. Yan ang mga mahahalaga, At syempre, sa pamamagitan ng mga ganong mga impormasyon, na-equip sila o na-empower sila
para magsama-sama o ma-organize para nang sa ganon, ma-demand nila yung kanilang kahilingan. Yun po yung ating ginagawa. So sa pamamagitan ng Women's Summit na ito, marami po tayong magagawa o marami tayong makukuha doon sa ating mga organized women or kahit nga po mga hindi, kahit individual women na merong mga demands or kailangan nilang masabi sa ating lipunan. Alright, bilang panghuli na lamang po, mensahe po ninyo sa ating mga manonood, lalo na po sa mga kababaihan. Bakit po ba mahalaga na may boses ang mga kababaihan sa Kongreso? Thank you. Oo, simple lang po ang plataforma ng Gabriela Party List. Ito po ay na-encapsulate sa tinatawag na Laban Gabriela. Kung bakit po Laban Gabriela ang sinasabi namin sa letter L, dapat ang lipunan natin kumakalinga sa mamamayan sa gitna ng pandemya at iba pang natural na kalamidad. For example, kailangan po natin ng 10,000 na ayuda sa bawat pamilya. Hanggang ngayon po kasi hindi pa rin nagkakaroon ng ayuda ang ilan sa mga pamilya na nangangailangan ng tulong. Dagdag na pondo para sa mga pampublikong ospital. Siyempre, singilin natin yung mga kinurakot sa kabangyaman sa atin, di ba? Sa kadagdag na benepisyo para sa mga medical frontliners. Sa letter A po, agrikultura at industriyang maunlad na nagluluwal ng matiwasay na kabuhayan para sa mga magsasaka at manggagawang Pilipino. Anong ibig sabihin nito? Tunay na reforma sa lupa, pambansang industrialisasyon, tunay na security of tenure, 750 pesos national minimum wage, tsaka ibasura ang rice liberalization law. Sa letter B po, bayan na nagtataguyod ng karapatan at kagalingan ng kababaihan at lahat ng marginalized sector. Ibig sabihin nito, pagpapalakas ng batas. Sabi ko nga kanina, laban sa rape at BAUSI. Serbisyo sa mga biktima ng abuso, dagdag na benepisyo sa solo parents, daycare workers, pagpasa ng divorce bill at SOGI bill. At yung letter A po, abot kayang presyo ng pagkain at iba pang batayang pangangailangan ng mamamayan at tunay na serbisyong panlipunan. Ibasura na po natin yung oil deregulation law, tanggalin ng VAT at excise tax sa langis, itigil ang mga demolisyon at ligtas, syempre sabi natin ligtas na balik eskwela. At yung N po, nagkakaisang sambayanan para sa kasarilan, kalayaan at katarungan. Wakasan po natin ang marahas na mapanupil na pamamahala sa ating bayan. Kaya sinasabi po namin yung mga hindi pantay na treaties katulad ng Visiting Forces Agreement, yan po ay dapat tanggalin na. Gayun din po yung pagbuwag sa National Task Force on the Elimination of Local Communist Armed Conflict. Dahil ito po ay nagresulta sa mga pamamaslang, At nananawagan tayo ngayon ng hustisya sa mga biktima ng Tokhang at PJK. Ibasura ang mga gawa-gawang kaso. Yun po, laban. Kaya laban Gabriela, laban kababaihan. Alright, maraming salamat po yan sa ating mga karehiyon, sa ating mga kababaihan. Narinig po ninyo ang plataforma ng Gabriela Party List. Maraming salamat po sa inyo po at good luck po sa inyong kandidatura. Mga karehiyon, thank you, Jen. You're welcome po. Mga karehiyon, Representative Arlene Rosas ng Gabriela Party List. Samantala, sa ibang balita po tayo, UP Manila School of Health Sciences Tarlac Extension Campus, ipinagdiwang ang unang taong anibersaryo. Pinakamataas na kita ng Subic Bay Metropolitan travel restrictions sa Aurora, kinansela na ng pamanang panlalawigan. E nagtutukan ito sa CL News Express. Sa kasagsagan ng pandemya, nakita ang malaking problema sa kalagayan ng healthcare service sa bansa. Kaya ang UP Manila School of Health Sciences inaprubahan ang request na magtayo na extension campus sa lalawigan ng Tarlac noong Pebrero taong 2021. Ang okasyong ito ang ipinagdiwang ng UP Manila SHS Tarlac Campus, kasabay ng oath-taking na kanilang bagong direktor na si Assistant Professor Pedro Magadan, faculty members and staff at student council. Libre ang pag-aaral sa UPM-SHS kasama ang uniforme, gamit sa pag-aaral at transportation allowance. Ngunit mga piling estudyante lamang na dumadaan sa screening process ang nakakapasok dito. Kapalit ng libreng edukasyon, sila ay inaasahang magseserbisyo sa komunidad habang nag-aaral hanggang sila ay makapagtapos ng kursong nakalinya sa healthcare service.
I am aware that we are training and nurturing the pioneering batch of qualified health practitioners committed to serving the marginalized, underserved, and geographically isolated communities in Region 3. Samantala, nasa gitna man ng krisis bunsod ng pandemya, nakapagtala ang Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA ng pinakamataas na monthly income nitong Enero ng 2022. Umabot ito ng 387 million pesos. Ito na ang record-breaking income ng SBMA sa loob ng 30 taong pagkakatayo ng Freeport Zone. Mas angat daw ito ng 92 million pesos o 31% kumpara noong Enero taong 2021. Ang mataas na kita ay buhat sa 41% na pataas na earnings before interest, taxes, depreciation, and amortization o EBITDA. Nagkaroon din ng 20% sa net income tax. Nagmula ang kita ng SBMA sa seaport operation na mayroong 221.4 million pesos contribution, 91.62 million sa cargo charges, 74.32 million pesos na share sa terminal income, at 34.17 million sa renta at 12.18 million sa vessel charges. Inaasahan na tataas pa ito sa pag-alpas ng bansa mula sa pandemya at pag-iral ng new normal. Sa iba pang balita, kinansela na ng pamahalaang panlalawigan ng Aurora ang mga travel restriction na ipinatupad itong kasagsagan ng pandemya at habang nasa mas mataas na alert level ang probinsya. Sa pagbaba ng estado sa Alert Level 1 ngayong Marso, inilabas na rin ang Executive Order No. 2022-009 ni Governor Gerardo Noveras para paluwagin na ang pagpasok at paglabas ng mga biyahero at turista sa lalawigan. Hindi na kailangan ng documentary requirement gaya ng travel pass slip at COVID negative test results kung pupunta sa Aurora. As of March 2, mayroon na lamang 5 aktibong kaso ng COVID-19 sa Aurora. Angelica Cara, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our 3rd decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Nagbabalik ang CLTV News. 16 na katao sa Bulacan ang inaresto ng mga kapulisan sa magkakahiwalay na anti-crime operations. Sa Zambales, arestado rin ang isang katao na nasa wanted list ng Olongapo. Ang detalye ng mga balitang yan at iba pa sa pagronda sa rehiyon ni JM De Jesus. Aabot sa 16 na katao ang naaresto sa patuloy na anti-crime operations ng Bulacan Police nitong March 1. Ayon kay Police Colonel Romel J. Ochave, Acting Provincial Director ng Bulacan PNP, naaresto ang suspect na si Raimundo Chi alias Raymond ng Bayan ng Pandi at ang kasama nitong si Arjun Fabian alias AJ ng Pulonggubat, Balagtas sa isinagawang buy-bust operation. Nakuha mula kay alias Raymond na isang sachet ng hinihinalang shabu, belt bag at tricycle. Samantalang nakumpiska naman kay alias AJ ang isang sachet ng hinihinalang shabu, caliber .9mm na pistol, magazine, 3 piraso ng bala at motorsiklo.
8 individual din ang naaresto sa iba't ibang anti-illegal drug operations na isinagawa ng Station Drug Enforcement Unit o SDEU ng Bukawi, Hagonoy, Pandi, San Rafael at Santa Maria City Municipal Police Station. Kinilala ang mga ito na sina Jonas Benedict de la Cruz alias JB, Mark Herian Gregorio, Dieter Balatbat, Jason Manawag, Louis Calapati alias Angas, Victor Dalisay alias Vic, Jeffrey Ferrer alias Apro at Dave Ong. Nakuha sa mga sospek ang 16 na sachet ng hinihinalang shabu, 7 sachet ng pinatuyong dahon ng marijuana, belt bag at buy-bust money. 6 na katao naman na pinaghahanap ng batas ang naaresto sa magkakaibang manhunt operations na isinagawa ng PNP. Kabilang sa mga naaresto sina Racel Biares ng Bonga Mayor Bustos para sa kasong qualified theft, Gloria de Ocampo ng Tigbenor Zagaray at Jehan Mariano ng Guyong Santa Maria na parehong sangkot sa estafa. Joey Rodriguez ng Marungco Angat na arestado sa kasong child abuse. Antonio Santiago Jr. ng Santo Cristo Angat para sa violation ng RA 9165 on Dangerous Drug Act. At Larry Barunov ng Bitunggol Norzagaray sa kasong lascivious conduct. Kasalukuyan ng nasa kustodiya ng kanya-kanyang arresting unit at police station ang mga naaresto. Inihahanda na ngayon ng kaukulang criminal complaints laban sa lahat ng mga naarestong suspect upang maisampa sa korte. March 1 din nang maaresto ang isang 88 taong gulang na lalaki dahil sa paglabag ng COMELEC Resolution No. 10446 o ang election gun ban. Kabilang din ang suspect sa listahan ng most wanted persons sa Cabanatuan City. Ayon sa isinumiting report kay Police Colonel Jess B. Mendez, Acting Provincial Director ng Nueva Ecija PNP, matagumpay na naisagawa ng mga tauhan ng Cabanatuan City Police Station ang Manhunt Charlie Operation sa Barangay Mayapyap Norte na nagresulta sa pagkaaresto ng suspect. Samantala, arestado ang isang wanted person sa Pandakit San Antonio, Zambales noong March 2. Ayon kay Police Major Joven John Camarao ng Olongapo City Police, haharap ang suspect sa kaso at posibleng makulong dahil sa violation ng Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Nagresulta naman sa pagkaaresto ng 2 drug peddlers ang ginawang anti-illegal drug operation ng mga operatiba ng Mabalacat City Police Station sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Heril L. Bruno. Nangyari ito sa kahabaan ng Maharlika Street, Barangay Dauma, Mabalacat City ngayong March 3. Kinilala ang mga naaresto bilang sina Giovanni Malyari, 37 years old, at Abigail Di Malanta, 28 years old na parehong nakalista sa database ng mga drug personality. Nakumpiska mula sa mga suspect ang 1,000 pisong buy-bust money at 3 pirasong heat-sealed transparent plastic sachet na pinaniniwala ang shabu na nagkakahalaga ng halos 30,000 pesos. Nasa kustodiya na ngayon ng Mabalacat CPS sa mga suspect habang inihahanda ang kaukulang kasong paglabag sa RA 9165 na isasampa sa Mabalacat City Prosecutor's Office. Angelica Cara, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat.